Bumalik pa kayo ah. Para po sa inyo. Ito po, mother. At saka, father. Bumalik pa kayo talaga. Siyempre! Siyempre, ito po ang inyo. Thank you. Okay, iiyak na yan. Okay, so, dito po tayo. Tatay, meron po kami inihanda. Okay! Okay, tay, pag sinabi ko po, paki-open, paki-open. Sige, hey. Okay kayo, tanay. Dito po nag-ilis. Sige, tatan nyo. Sige, tatan nyo. Sige. Nag 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Wow! Ayan, tatay, andito po ang laman. Ayan, pero tingnan natin. Happy birthday! Ayan, sa inyong mga picture. At syempre, meron ding ayan. Ayan, tatay! Kunin niyo po! Ah, tatay! Sige pa! Ah, lahat niyo, nanay! Ah, dakartan! Ayan yung tunay. Hapon! Eh! Sige pa! Hapon! Oh! Bumalik kayo talaga? Bumalik. Na naman, sa picture. Bumalik po talaga kami kahit para po sa inyo. Hindi mo ba ako na-miss na? Oo, na-miss na ka na. Oo, na-miss na. Kamas! Ayan, at syempre, andyan po. Okay, papasok po tayo dun sa likod. At kakantahan natin ang birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay! Tatay and nanay, bago niyo po doon yung mag-handle, ako gusto kayo mag-wish. Okay? Wish kayo. Wish kayo. Pwede mo na? Hello everyone! I'm Hermenegildo. Salamat birthday man tatanapaw. Sapay ko matindog pwede kabibiyag. Taga po na ako. Hindi namin sangal daw nagguroy-gurot. Tamog mapanakaw. Salamat ako. Bibiyagin ka lang. Thank you Lord. Mother? Wish niyo po, mother. Thank you sa lahat na nagsuporta sa birthday namin. Sana mga anak ko Anti-game na. Okay, nice man na, mami. maraming salamat sa inyo sa mga sinorpress yun na sa amin na mga birthday namin. Kayong lahat diyan. Thank you. Okay! Blow! Sabay! Rio, blow! Wow, ang sweet naman ni Rio. Rio! Yay! Umiyak si Rio. Okay. Okay po, meron po tayo isang baleta para po kayo mamaya tayo. So what? Good afternoon! Bali, birthday ni Mami Dugo celebrant. At the same time, salamat sa lahat ng mga pumunta rito. Actually, yung hindi nakakila sa akin, son-in-law. Bali, manugang. Biological man. Asawa ko ni Marilyn. Bali, happy, sino may birthday mga ngayon? Si Daddy Mami. Happy 67th
birthday, Daddy and Mommy. So, maraming salamat sa lahat ng andyan. Andyan kayo. Even though, both of you are a little bit bangad. Bangad kayo? Bangad na ba? Hindi ba? Oh, hindi na naman pala eh. Bangad sila. Hindi. Ang tigas na also sometimes, joke daw. I love pa rin namin kayo. And despite all those struggles that our family had, we're still stick and strong and happy because of this. Yung mga, siguro itong mga always pag-birthday ni Mami, Daddy, may mga handa. Siyempre. Courtesy for yung mga magaling magbigay. Generous yung mga apo, anak, or what, kung sino nagbibigay. So, we are still a stick and struggle and happy family. Our pipes, wishes for the both of you are, let's say, number 1, sana bawas ang pagiging pasaway at matigas ang ulo para lalong bumata po kayo at tayo. So, para long life. No? Number 2, sana huwag maging marites daw, tismosa. What? Dapat ang nilagay mo rito, marites. Tismosa. Sino ba marites dyan? Taas ang kamay. Wala. Yung sabi tayo. So, para kay Mami, sabi niya, sana huwag maging tismosa para kay Mami. Huwag laging nagmamarites. O yun pala nagmamarites, may anak ka ng marites. Speaking of marites, so si Ate Marites. Yes. And then number 3, I mean to say, sana, Daddy na, Daddy, sana, bawas-bawasan ng pagiging masumpungin. Hindi, ganyan talaga. Kung may mga edad na, lalo na bang may pakiramdam, naiirita yan. Kaya hindi mawawala yun, mga nasa Spain, ha? Talaga hindi mawawala yun, kasi Spain, talagang sumpungin niya si Daddy. So, nakakabawas pogi. Kahit pogi pa rin yan, Pogi, maganda si Mami. So, don't forget to take our medicine all the time. Ano? Men for men? Or... Oo, sarap na pag sa kanya. Huwag niyong antayin na malobat kayo. Dapat kung discharging, charge kayo para hindi kayo malobat. Oriented yan. Yes. Mahirap at mahal magpa-charge. Hindi, libre ang dami. Panilko, Daycorp, or what? Ang ganda. So, wish namin lahat ay mapasaya. Mapasaya kayo at laging maayos ang inyong kalusugan. So, para more birthdays to come, we love you, Daddy, Mami. And galing din sa akin, we love you, Mami, Daddy. And all of you, salamat sa inyo. And then, so, yun, hashtag, love, Spain and Canada. Happy birthday! Okay. Yes. Thank you. Okay, syempre, meron po bang gusto message? Tawanan? Okay. Marami na po pinakaya sa time. At gusto kong tumagay dahil na-miss ko silang mag-kasawa. Syempre, pangalawang beses ko na po ito sa inyo. Okay, tatay at nanay, ano po ang inyong masasabi yung sa Spain and Canada? Sige. Maraming salamat sa inyong mga anak ko, apo ko. Sana Yan ha. Huwag kayo magsasawa magbigay ko na. Sana, sana tuloy-tuloy yun na yan. Para happy kayo sa lahat. Okay. Pero hindi mawawala, dapat may isang kiss. Okay! Ang pinirig, ano ba yan? Okay, magpapakilala na ulit ako. Ay, alisin na nga, alisin na face mask. Okay, in behalf of Edwin Cheese Flower Salad Parties, thank you. Kuya Jay, at syempre sa Spain at saka sa Canada sa pag-trust ulit, sa pagpili po upang may pahatid po ulit natin ang surprise na yung pahatid sa inyong mga magulang. Ayan. Naalala ko si tatay, yung parang Parang Italiano. nailibro mo na yung mga sinasabi ah. Oo, syempre. Isa kayo sa pinakamasay sinurprise ko noon. So, salamat po ulit sa mga nandito
Sino yan? Wala iba kundi ikaw dalawa! One for you. One for you. At saka one for you, baby. Para patas sila. Okay, so okay na. Next. Alay. Kakalang ka daw. Ante, harap ka. Po muna, mami. Guys, ang dance daw, mami. Hila, mami. Wow, perfect. Dapat pala malakas ang ate Marites. No, ganun na lang. O yan, sige. Yay! 50,000 pesos. O, pwede na ate. Ay, sayang, wala. Okay. Oh, perfect. 50,000 pesos. O, Ate Bobot, lalay nga. Ate Bobot. Bainte. Sige, Ate Bobot, kayo. Ala. Mama, kumusta na di na tayo laging nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala.